You wanna go to the front? Dion? You wanna go to the front? Over there? Also, Ella? You know you have a video dancing choral dal on the stage. That's yung step ni Ella. Walang malasing yun. Sa memory. Yung bata sila, yung inakyat sila sa stage ni Papa. Call the pigeons. Call the pigeons, bro. Sana pumogi na si Otto. Grabe na sa mga aso, isang aso lang yun. Pangit naman talaga siya. Hindi ugly siya.
Ma'am Sans! Galang ako din. Tinapos. Bayat na po sa iyo. Magsinilas mo. Magsinilas ka po pati ka kakaya. Okay ka rin na. Ako sa manila. Oo, babae ka rin. O, dati di ka pa rin mamigay. Magkain na ka magkain. Viva! Viva!